Hello! Magandang buhay and welcome back to my YouTube channel. Yes, mga bags. So, nakikita nyo sa aking background. Ayan. Iba na. So, dahil nasa summer po ako today. Opo. At ito po yung bagong lifestyle ko. Ayan. At saka, yung content ko for today's video is house tour po ako with tagahugas. Darna! So ayan, umpisahan po natin dito sa pintuan. So ayan mga bags, yan po yung dinadaanan namin. Ayan, diba? Bongga, kakaiba. Lagayan siya ng red carpet. Pwede na! And katatapos ko lang din maglaba. Ayan. Diyan ko na rin po sinampay yung mga nalabhan ko. At ayan pa. Ang ganda ng balcony namin, di ba? So, bago ka makapasok sa amin, syempre, dadaan ka sa mga panganib na dadaanan. Ayan. At ayan, di ba? Ito yung entrance door. Entrance door. Pintuan namin. So, ayan, pasok po tayo. Ayan. Dito yung pinakalamisa namin. 2-in-1 na po siya. Dito po yung lagay ng pagkain namin sa side na to. At dito, yung lagay ng mga syempre beauty product. And then, blogger equipment. So, ayan, nandyan na po. Hindi pa ako product dito. Talagdan natin. So, ayan naman. Tignan mo yung dwelling namin kakaiba with katon. O, diba? Ayan. So, nandyan yung higaan namin kasi dito kami nakahiga. And, meron kami ceiling fan. O, diba? Kakaiba. So, ayan. Yan yung pinakasala namin. Yan. Siyempre, meron kami ilaw. Tsaka, ito yung bintana. Ayan. Pag pumunta ka dito, makikita mo yung pinakamagandang tanawin. Ayan po, diba? Ang fresh. Fresh na fresh. Ayan. Good luck naman sa sliding window namin dito. O, diba? Ayan, at hindi lang nag-iisa, dalawa po ang aming bintana with nakasampay na mga damit. Ayan, mga tuyo na po yan kasi yung mga sinampayan ko dito, isampayan ko dito kasi hindi kasya. Kaya, yung mga natuyo, nilagay ko dito. Ayan, may saksakan with contador. Char. Ayan po. Yung bintana mo naman namin, ayan, sliding curtain po siya. Pag gabi natutulog kami, nilalagay ko lang siya dito. Ayan po. And then, narito na ang aming dirty kitchen. Ayan. Pag pumasok ka sa aming dirty kitchen, syempre, mayroon kang makikita ditong cortina with tagahugas. Hello, tagahugas. Ayan. So, ayan po yung floor ng kusina namin. 2-in-1 po yan. Kusina and then kwarto, di ba? Ayan, dyan nakalagay yung mga damit namin. Ayan. Wala pa siyang gaanong gamit or lagay na mga damit namin kasi syempre magti 3 days pa lang kami dito. Ayan, may mga banderitas pa. O, diba? Tapos ka naman? Galaxy. Joke.
Ayan, at saka mayroon pang labahan dito. Kasi maliit lang yung planggana namin, at saka isang kayan kunti lang. Maya-maya siguro maglalaba ako ulit. At ayan naman, ito naman yung mga anyaming lutuan. O, diba? Tsaka, ito pa yung pinagprituhan ko kagabi. Ito po yung mga gamit namin, pansamantala. Nanawagan po ako kung sino man po makapanood nito. Please lang, char. Kahit pang ano lang dito. Okay na yun. Char lang po. At syempre, may window dito. O yan, divas. Ouch! At napakasipag ko ang ano. Char. Ano, naliliparo pa man. Diba? Oh, ang bait niyan. Masipag yan. Sa ngayon. Dahil may camera. Diba? So, ayan po. Ayan. At saka meron kami ditong tawag dito. Oh, kesame. Kakaibang kesame. Siyempre, mainit ang panahon. Kailangan may kesame. So, ayan. And then, pag lumabas ka dito, ayan po. Ganun na siya. At saka yung pinakabonggang pintuan namin. Laban ka. Ayan. So, ito na po yung buhay ko ngayon. Buhay, may asawa daw. Ouch. Yan, shawi-shawi po sa mga nakakanood dito. Update po tayo. Ayan. Ito na po. So, ayan mga bats. Ito po yung ano namin, boarding house. Ayan. Living na po kami ni Jowa. Ito po. Kaya nag-toothbrush pa siya. Ito. So, ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Again and again and again. Maraming salamat po. Ayan, update lang po ako sa inyo. Pasensya na po. Upayot po na, nangitin na. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. At hanggang sa muli po nating pagkikita, ako ang inyong baklang waray na nagsasabi. Ingat!